Grabe guys, dalawa ang lechon. Guys, ang Mansion Idol King Lux. Basta mga taga-Kabatuan, Grasa. nandito tayo sa bahay ni Idol King Lux at nandito po yung kanyang nanay. Hello po, Nay. Idol King Lux, pwede ba kaming manakgas? Hello mga guys, yes, break it down nyo. Ito na naman po ang inyong mag-iisang Maestro Waray. Opo, nandito po tayo ngayon sa pier ng Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At tatawid tayo ngayon sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar, kung saan papunta tayo guys for today's video. Sa Idol ng Bayan guys, sa nag-iisang King Lux, opo, doon sa Barangay Kabatuan dahil fiesta po ngayon sa kanilang barangay. Opo, sa mga nagtatanong, taga Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar po. Ang inspirasyon sa mundo ng vlogging at sikat na sa Idol King Lux. Dadayuhin talaga natin mga guys. Susubukan talaga natin kung tayo talaga yung makakapanakgas doon. Magagamit ba talaga natin ang ating charm? Charing lang. At ayan mga guys, sa mga bago pa lamang sa akin channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre mga guys, halakakan. At nandito na tayo ngayon sa Barangay Pangpang at kasalukuyan tayong bumabiyahe papunta na sa Barangay Kabatuan. Opo. Iba na niya ang mga gustong risan sa babayin na at binubuot lang ang may mga tunang kang kakarapuan. Isugat sa ako, waray man ngani pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng maros banyakan. Iba na niya mga gustong risan kababainan. At ayan mga guys, nandito na nga tayo ngayon sa Barangay Kabatuan na kasalukuyan pong nagdiriwang ng kanilang fiesta celebration. Ayan, happy fiesta Barangay Kabatuan sa lahat po ng mga residente, lahat po ng mga nandito, lahat po ng mga bisita. At syempre mga guys, sa ating idol ng bayan, ayan, Idol King Lux, happy fiesta. Sana takgasan mo naman kami. Ito guys, si Kuya Junjun ng Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar. Yung sikat na sikat dito na content creator na madalas mananarayaw at tinatanong yung kanyang mga sa sarayawan kung taga-diin ka. Bati ka naman at batiin mo naman yung iyong mga followers. Hi po mga kabubot. So, lalo na po sa mga followers ko and pakipollow na lang po sa kanya. Ayan, Maestro Waray guys. Maestro Waray. Of course, Kuya Junjun. Ayan. Thank you po. Basta mga taga-Kabatuan, Grasa. At ayun na nga mga guys, dumaan tayo sa bahay ni Kuya Junjun, isa pong vlogger dito sa Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar. Sikat na sikat po dito. At syempre mga guys, niyayaan natin siya na maglibot dito sa kanilang barangay. At samahan na rin tayo kay Idol King Lux. At nandito mga guys, ang kanilang barangay napakalawak po. At syempre mga guys, lahat po ng mga tao ay naka-smile sa amin. Pakiramdam ko tuloy talagang inaaya kami nilang mamiesta sa kanila at manakgas sa kanila. Ayan guys, dinaanan natin yung bahay ni Idol King Lux. Ito po, dito yung kanilang bahay at babalikan talaga natin to mamaya. Paghihigantihan natin to. Paghihigantihan. At maglilibot muna tayo mga guys dahil syempre ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung kanilang barangay. Ang Barangay Kabatuan guys ay kilalang kilala dahil karugtong lamang po ito ng sikat na Blue Lagoon. Ay talagang mamamangha kayo dahil grabe ang gaganda po ng kanilang rock formations dito. Kaya dayuhin nyo na po Barangay Kabatuan papunta po dito sa Blue Lagoon. Tayo po ay nanginginain dito guys. Grabe. Sa mansion po ni Idol King Lux. Yung kami lang dito yung bisita. Pinalayas ng iba. Hindi basta wala pang bisita dito na marami. Mamaya pa sila lulusog kaya kami muna dito. Ayan guys, si Pinasikat muli. Mag-hi ka naman. Hi! Shout out po sa inyo mga idol. At syempre si Kuya Junjun na hi. Hi po. Taga-diin ka. Ayan, si Kuya Junjun ang sikat na vlogger dito sa isa sa mga sikat dito sa laging nanarayaw. Of course, si G Waray. Mag-hi ka naman. Hi! Ayan. At guys, grabe.
Nandito tayo sa bahay ni Idol King Lax at nandito po yung kanyang nanay. Hello po, Nay. Opo, salamat po sa pagpapaano sa amin. Pagpapapiesta. Opo, sige. Nay, inom lang kayo dyan kay habang nananakgas sila. Matagasin kasi ang mga ito eh. Wala kayong silok. At ayan mga guys, pagkatapos naming manginain, lumabas muna kami ng mansyon na Idol King Lax. Nagbabaka sakali kami na baka mayroon pang umughaw sa amin para mapatrunan, matakgasan. Pero syempre mga guys, lumabas muna kami dahil alas 10 na ng gabi at inaantay namin sa Idol King Lax dahil nandoon pa sa Katarman at nandito muna kami naglaro-laro. May katakgas. Grabe guys. Pinasikat to, may takgas. Si Kuya Junjun, oh. Kuli-kuli. At ayan mga guys, dumating na nga ang pinakahihintay natin sa Idol King Lax. Galing pa siya ng Katarman, Northern Samar at doon sila namili ng kanilang panghanda para sa fiesta celebration. At talaga namang grabe guys, mula pa sa bukana ng kanilang barangay ay talagang dinumog siya ng mga fans, mga tagahanga na nagpapapicture sa kanya. At talaga namang grabe, nakipagsiksikan tayo dito dahil ang dami-daming mga tao dito for today's video. Pero syempre mga guys, nabigyan tayo ng pagkakataon na makausap siya at inaaya na naman tayo sa kanilang mansyon para magtagay-tagay, mamatron at syempre manakgas. Pero nahiya na tayong pumasok dahil alas 11 na ito ng gabi at sinabihan ko na lamang si Idol na padalhan niya na lamang ako ng takgas. Pero hindi guys, nahiya na kaming pumasok dahil alam naming pagod na pagod ang ating idol at syempre maghapon siya sa Katarman at alam natin na magluluto pa sila dahil marami silang dalang pagkain, mga lulutuin at isang napakalaking karangalan na makausap natin sila. Inaaya tayo sa loob pero sabi natin babalik na lang tayo sa mga darating na araw. Pero grabe guys, abot langit ang ating kasiyahan dito dahil mantakin ninyo ang idol na si Idol King Lax ay nakausap natin. Ayan, nakadaupang palad natin. Isa po siyang inspirasyon sa lahat po ng mga Waraynon at sa buong Pilipinas. Grabe, ayan, patuloy nating suportahan. Syempre mga guys, ang aking mga kasamahan sa Team Waraynon Vloggers, suportahan po natin G Waray Waray, pinasikat muli. At syempre mga guys, si Kuya John, syempre suportahan po natin lahat po ng mga Nortehanon Vloggers, especially ang Team Waraynon Vloggers. At mega love shoutout sa Mihus family na ating pinamiestahan din. Shoutout sa buong pamilya ni Kuya John, dagang salamat. At sa aking 85,000 followers, dagang salamat. Yes, break it down yo, opo.